Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and for today's video. So for today's video, nakikita nyo naman sa thumbnail ko, ayan. Ayan yung DIY crop tops na ginawa ko. So, handmade ang gawa niyan, paggawa niyan. So, eto na nga, hindi na ako magdadaldal. Papakita ko sa inyo na handmade talaga yan. Ito yung legitimacy. For today's video is gumawa ako ng DIY crop tops, mga tops, and OOTD, pang OOTD nyo. So, for today's video is, wala namang tutorial na mangyayari dito. So, what the fuck are you doing? So, papakita ko lang and i-flex ko lang kung ano yung mga ginawa kong DIY crop tops para tulong sa inyo. Kasi magbubuting-ting ng kahit ano, yung ganon. Kasi, syempre, quarantine, ang hirap na lumabas. Wala tayong magawa sa bahay. So, itong DIY crop tops na to is galing lang sa mga lumang damit. So, kayo na bahala kung anong design yung gagawin nyo. So, kung gusto nyo tong design na to, comment down below. Kung gusto nyong magbigay ako ng tutorial dito. If ever lang na gusto nyo. Pero pag ayaw, sige, okay lang. Itong ginawa ko, inspired by color ng SpongeBob and his friend. So, si Mr. Krabs, si Squidward, si SpongeBob, si Patrick. Kaso yung kay Sandy, naging black. Ewan ko kung bakit. Dapat white yun. So, naka-bathrobe na ako para mabilis ang transition na gagawin natin mamaya sa ipapakita kong OOTD or crop tops na ginawa ko na DIY. So, para sa akin is, if ever man na magustuhan nyo to, or papatok sa inyo, why not, diba? Gawin nyo rin. Try nyo rin sa bahay, or whatsoever, kung saan man kayo naroroon. So, kasi kailangan nyo to para, syempre, malaman yung skill nyo. Syempre, may skills pala kayo sa pananahe. Why not, diba? Gamitin mo. So, di na ako magdadaldal pa. And watch this. Ginawa ko, inspired by another one. Inspired by Spanish. Oh, bayan. Oh. Inches later. So, itong ginawa ko is inspired by SpongeBob na colors. Konggong eh! Kumain ka na daw, sabi. So, ginawa ko is inspired by konggong eh!
Kain ka na daw muna. A few moments later. So, itong ginawa ko is inspired by color ng SpongeBob and his friend. So, si Mr. Krabs, si Squidward, si SpongeBob, si Patrick. Kaso yung kay Sandy, naging black. Ewan ko kung bakit. Dapat white yun. Si Kong Kong Epal.